Okay, good afternoon mga katambay. So, X-Max 300cc. Yan, X-Max. So, yung problema ito mga katambay is hard start. Minsan. Ako na restart ha. Kung di na ba mangut-ungot, one click na ba? Handa nag one click. Goods na. Tingnan natin. Start. Minsan kapag galing pa sa garahe, full start. So ito ngayon madumi yung seta boss, May moist. carbon brush. Yan, sa carbon brush. Bakit hard start mo na boss? Explain na boss. Kaya nag-moist ka na Sa carbon brush mga katambay, so bali apat po yan. So yung iba is ayaw mag-function. Upo yan eh. So ngayon yung nag-function is isa lang. So sa apat, dalawa yung nag-function. Yung dalawa is may problema yan. Yung dalawa na yan. So yung gagawin natin dyan is lilinisin natin yan para at least iwas hard start na. So X-Max 300 po yan. So ito yung sa tawag ka boss kini Rotor. ha? Yan, rotor. Rotor. Ito yung sa may rotor magnet Magnet. yan, madumi na. So lilinisin natin gamit yung spray jet spray na cleaner. Ultra po, sa po ba? Right. Lagot to, lagot po. Ayan. Bukon nila din ako yung ganito. Pera mo sila studio. Okay na switch to. Ikaw nag-switch sa. Mo na 4 bulbs mo to. 4 bulbs ba? Ikato na. Apa dayo ni? Ara gitu, umot to. So, sama mo na. Tang. Nagito na na. Ayun na itong wala. Uba. Okay na? Ibutan na yung mga tabot sa wag. Nangkuhan ba? Mister ba? Ano ba siya? Mahalo ni. Makagasto ka 20 mil to na libre na noon. Kasi Sir Mil. Nakakunoy ka ng wala nakuhan siya ba na yan na ingo nakabalik natin ingo nasa na kuha ko no kanang yung mga dilig ko no malubat yung
yung motor ko no, kay nakabali ba itong kusitawa ng maka-charge bro? Ano na, really? Asa na? Dito. Oo, nakabali ko no, sa tigingan ni Juan, kasi may dito. Kanang FI naka full wave naman na. Hindi mo na kailangan nagkuha. Mga di siya na, lubat. Trapo. Trapo, ano ka trapo? Palit. Yeah. Ada. Wag tulo 5 na. Ano bro? Labos tubig ba? Ya, karton. Hindi ba yun, karton no? Ha? Karton na ba yun eh? Hindi, nakikuha, tigaton. Piso na na? Karton, kaya na kayo, 35. Kaya to, disintos na ka mo. Oh, bilang eh. Bato nga rin ng karton, tinagmay. Bro, ang pila, dito ka na. Gikan, bench na ukuan. Bench shop. So yun, binabalik na mga katambang yung lahat. So, check natin mamaya. Tama kayo ko bro, video before itong mag hard start ka para Una. kaya niya ko. Oh, no, bato. Start, una na ito na ito. Si Agsindan mo ko ni Mato, di ba? Ako tanawin. Tindam to kaya tanawin to mauban ni. Tingko to tagsara ko ka video biya or ka-usar to. Kaya ko yung before and after ba? So, ipapakita natin sa inyo yung before and after. Yung hindi pa nalinis at yung ngayon nalinis na. Alright. Anong bilig kami? Tugag yun. Okay na. Kaya na. Oh. Kaya na bro. Ah, bato. Naluginsan do. Badong. Naluginsan yun. Kasi Asa pa naman? pala ko ni sa kung sa pangalan ng beach yung iliguan eh. Naluginsan ni Dapi. Video mo. Tugag mo na. Atas mo ang video. Dito sa balay, dito sa Manipis. Itong sa Lutihan ba? Ah, kita ka na. Nanda. Oh, ako bro. Ako man. Atayos boy. Ako man. Anak mo ro. Anak na Pura na bata. Okay, natapos na yung sama na siya. Hi, James Reid. Okay, start natin po. Start. Yeah, wait. Welcome on board. Alright, one click. Click one. So, X-Max 300. Hard start. Uy! Wala kayat. Okay na. Alright, one click. So, ano masasabi mo sa... Good and satisfied yun. Alright, ito yung binabalik na yung bathtub sa suga. Ah, suga o nabi suga. If you guys ni bro, diba, darapita ba? Hindi na makita Andro eh. Hindi na kailangan ito. Diba, interior cleaning din ba? So yun mga tambay, one click, one start. Dito na yan sa Moto Tambay. Alright! Shout out! Kapitas, okay na.